samahan niyo ako. Magluluto tayo ng adobong chicken para sa inihaw namin later. And mamaya magluluto din tayo ng spaghetti. Yan, dito tayo mag-boil ng para sa spaghetti natin. Yes! Kala mo marunong. Ang bango. Ang bango talaga. Ito. Grabe, ang dami naman ito. Parang bibitayin. Ay, piyesta dito sa amin, ha? Happy Father's Day! Oo. Preparation po ito. For later. Gonna sing again. One day. One day! Yan si ate. Dalawa kami nagluluto. Siya talaga yung marunong. Saling ket-ket lang ako. Tikim-tikim lang. Bati mo na yung mga kapatid mo. Oh, shoutout! Ayan. Luluto tayong adobo. Happy Father's Day sa lahat ng papa, itay, ama, lalo na sa ama ko. Oh. Sarap! Huwag naiiyaw! Wow, chef! Paliparin mo ate. Luluto ng ating ihaw. Yan. Ready na sa pang-ihaw. Kahapon is medyo anti lang yung clip natin and hindi pa ako masyado nakapagsalita doon kasi nga umuulan. Ayan, ngayon nag-decide ako na isasama ko na lang kayo ngayon sa pagkain ko. Ayan, spaghetti. Yan yung breakfast natin ngayon. Tira natin yan kahapon. Diba nagluto tayo? So, ayan, kakain na ako. And by the way, kahapon pala is Father's Day. So, ayan, kaya nagluto-luto din kami. And ayun, Happy Father's Day sa lahat ng mga father dyan. Hindi pa pala ako naliligo. Ito yung totoong itsura ko, char. Ayan, ito yung totoong ako lang. Hindi pa ako naliligo. And ayan. And sobrang biglaan lang din ng video na to. Naisip ko lang isama kayo, ganyan, kwentuhan lang tayo habang nakain. Tulog pa yung mga kasama ko dito sa bahay. Sarap. Yummers. Usually, pag morning, ganyan. Pag tulog pa yung mga kasama ko, tapos ako lang mag-isa. Nanonood lang ako ng mga vlogs habang kumakain. Wala lang. Ang lungkot kasi pag mag-isa ka, diba? Tapos wala kang kausap. Alam niyo, natutuwa ako.
Wala lang, simula nung nag-vlog ako ganyan. Parang nagkaroon ako ng bagong best friend. Yung may nakikwentuhan ako ng kung ano-ano. Pag nag-shopping ako, ganyan. Pag may binibili ako online. Ayan, pag may nangyayari sa akin, yung mga hilig ko, mga favorite ko, mga idol ko, na-share ko, ganyan. Wala, ang saya lang. Meron ako napapagkwentuhan. Kasi nga yung mga kapatid ko, mga lalaki. So, ayun, hindi ko naman nakikwento sa kanila yung mga tungkol sa mga makeup, ganyan, sa mga damit. So, ayan, sa inyo ko na lang kinikwento. Ayan, ang saya lang, di ba? Siguro iba sa inyo nagtataka, bakit ako nag-vlog? Wala lang. Charot, hindi. Wala, pangarap ko talaga yun. Matagal na. Kaso nga lang dati, nahihiya ako. And sabi ko, wala naman akong gagawin, wala naman akong alam gawin. So, ano i-share ko? Hindi ko tinatry dati. Sabi ko, tsaka na lang pag matanda na ako. Ayun, nag-quarantine, wala tayong magawa. So, ayan. Pag nanonood kasi ako ng mga vlogs dati, lagi ko naiisip, gusto ko rin gawin yun, gusto ko rin maging ganun. So, ayan, pangarap ko talaga to. Yan, unti na lang. Meron pa tayong kakainin mamaya. Graham. Nakita ko din yun sa inyo, di ba, kahapon. Yan guys, take 2. Medyo may energy na ako. Nabusog na. Tsaka hindi. Hindi nga ako nabusog eh. Alam mo yun, hindi ako sanay kasi pasta lang yun, di ba? Eh, usually naman kapag nagbe-breakfast ako, kanin, ganyan. Sarap. Sobrang sarap, promise. Pwede ko lang kayo bigyan dyan eh. Sarap talaga. Wow. Alam nyo ba? Siyempre, hindi nyo alam. Sobrang bagal ko kumain. Lalo na to, nagsasalita ako. Sobrang bagal ko. Ayan, kapag kumakain kami sa school, lagi ako yung huling natatapos. Sa aming magkakaibigan, ayan, kahit yung order ko yung unang dumating, tas sa kanila huli, una pa rin sila natatapos kesa sa akin. Dati nung hindi pa kami masyado magkakakilala lahat. Kapag kakain kami, naghihintayin pa kami. Like, kunwari, hintayin pa namin dumating yung order ng lahat bago kami magsimula, ganyan. By the way, 8 pala kami magkakaibigan. Ngayong college na sa school ko. Kaya, shoutout. Shoutout sa mga kaibigan ko dyan. Yun nga, dati naghihintayin pa kami kapag kakain. Pero nung mga ilang buwan na yung lumipas, pinapauna na nila ako lagi. Kahit wala pa yung order nila, kumain na daw ako. Kasi uli rin naman ako matatapos. Ewan ko ba? Hindi ko naman sinasadya. Pero wala, ganun talaga. Gusto ko kasi chill lang lagi eh. Yung kapag di naman kailangan magmadali, ayoko nagmamadali. Masaya kaya pag di nagmamadali, diba? Ang date pala ngayon ay June 22. So, ayan, 5 days na lang. Tapos na yung online class namin. Ang dami kong plano. Ang dami kong planong video pagtapos na yung online class namin. Yun nga, gagawin ko yung no makeup look, yung gamit yung sun glow. Tapos, meron akong online clothing haul pa, ganyan. Sarap, naubos ko na. Kaso, gusto ko pa. Kasi ang sarap talaga. Ito yun na. Kimchi. Pero Graham yung laman. Ayan.
konti na nga lang. Pero marami pa din sa ref. Ganyan din ba kayo kapag nire-reuse yung mga Tupperware? Yung kala mo ice cream, pero tilapia pala. So, ayan. Ang sarap. Kuha pa tayo. Sama ko na rin pala guys, kasi may nag-comment din sa video ko dati, pa-shoutout daw. Ayan. First time ko to gagawin. Yan, shoutout sa'yo, Ana May Encomienda. And Daniela May. Thank you. Thank you sa comment nyo. Thank you ulit. Thank you sa pagsama sa akin magluto, kumain, dumaldal, ganyan, kung ano-ano pa. Ayan, thank you. Bye. Thank you for watching. Abangan niyo yung mga susunod kong vlog. Mas maganda na yun kasi mas marami na akong time. Dito na rin ako. Gata ako kay Tayo. Gata ako. Dapat may patamento. Ay, mas so ganda! Si ate nga nga medyo. Ay, mga baby! Sama mo. Hi guys! So ngayon magluluto tayo ng adobo. Chicken. Adobong ano? Chicken. Ano sabihin mo yun? Nagkakanta na sa una noon. Tapos di ko pa tayo nakaklak. Tatakot naman kung sino. Hi guys! Please like, comment, and subscribe!